Dudes! Welcome back po sa aming YouTube channel ni Duday at welcome po ulit sa aming kusina. So ang vlog po ulit namin ngayon ay cooking vlog since ang dami pong natira dun sa mga beef balls, fish balls, squid balls na bigay po sa amin ng aming company. Ang gagawin ko po sa kanya ngayon ay isasama ko po siya sa lulutuin ko. Magluluto po ako ngayon ng chicken lomi. Pero ang gagamitin ko po dito na noodles guys ay Japanese udon noodles. Kaya samahan niyo po ulit ako dito sa kusina para magluto po ng chicken lomi.
tikman mo yan. Kain tayo. Pigaan ko ng lemon, ha? Sarap nito. Kain tayo, Day. Thank you. Sarap ng bawang. Hindi. Hindi masarap? Masarap. Lomi na. Patay ka na. Bye-bye.